Yun, mga katoy, nakakuha si Kuya Ronel, oh. Nagtitik sa isa, grabe. Panalo. Grabe, ang lalaki ka dyan. Mukhang ano to. Yun, good morning mga katoy. Welcome ulit sa aking YouTube channel, mga katoy. Magdadalag hunting tayo dito sa may ano, Barangay Simbo. Bali yan dito si Kabiwas, mga katoy, hindi ko lang makita eh. Siguro andun siguro sila, oh. So, mamaya mga katoy, mag-ano rin tayo, mag-bibit in with tayo. So, sobrang salamat talaga sa ano, sa nagbigay sa akin ito. Sa fishing rod natin. So, mag-lure casting tayo, mga katoy. Excited tayo, mga katoy. Shoutout nga pala kay ano, kay Kachoy Uboy dito. Yung isang kaibigan natin at sa mga anglers sa West Simbu, Makati. So yan, Makati. Akit na lang, pag-sit-up muna ka, Makati. Maraming salamat mo kayo. Sana huwag kayong magsasawang panoorin yung mga video natin. Ayun, thank you. Sit-up muna ka, Makati. A few moments later. So yun, Makati, ito. Nakasit-up na tayo. Bibira na tayo. Ito na, sana makadali ito. Ganda ng ano, mga katoy dyan, oh. Nakakuha na siya si Kuya Ronel ng dalawang dalag. Nagana, titiksay. Yun, try natin, mga katoy. Tayo. Ang daming dalag dito, mga katoy. Si Uboy lagi nakadali dito eh. At yung magbibit in with tayo rito. Mukhang uwi dito yung spot dito eh, sa bit in with habang naglolor tayo. Huwag mo itatakbo to, ha. Maya takbo mo itong ano, yari tayo. Ito yung nil nito. Okay, baka may takbo na. Sisig ka ngayon, boy. Buenas mo naman. Ganda tama, mga katoy. Ang laki, oh. Uy. Sure ball ka na yun. Laki, mga katoy. Sisig ka na yun, boy. Dali mo sa oo. Kala ko dalag eh. Kala ko dalag eh.
Ganda ng ilog mga katoy. Oh. Yan yan, pinili na yan dyan mga katoy. Diyan tayo madalas mag lure casting mga katoy. Nagdadalagan din. Bila. Dito tayo, huling spot mga katoy. At wala yan. Batsi na tayo. Boundary naman na tayo. Pang sisig na. A few moments later. So yun, shoutout tayo mga toy. Tayong shoutout, umalis ako dun sa Cebu. Yun, shoutout kay Bornok, the Hunters. Yun, thank you katoy. Master James Vlog, yun, shoutout. Junior De Castro, yun, thank you. At si kung gusto nyo nga pala mga katoy sa pagre-repair ng dala. So, PM nyo lang sana sa FB page niyan. Messenger siguro si JC Ditablan. Papagawa kayo mga katoy ng dala or papa-repair. Kung bibili doon, mas mura doon mga katoy. Pagawa kayo doon ng dala or bumili kayo doon ng dala. May bandang siya matatagpuan mga katoy. So, may Isla Kasili. Malapit kala Talimpiits. Yun, shoutout nga pala kay Talimpiits. At shoutout natin si Alma Pakleta, Ray Marcos TV, shoutout. Ding Channel, Rock Beats, yun, shoutout sa iyo katoy. Alta TV Official, yun. Kamanoy, si Parapadagat TV, yun, shoutout. So yun mga katoy, yung gustong pa-shoutout, mag-comment na lang po dito para ma-shoutout kayo sa susunod na vlog. So yun mga katoy, sobrang salamat sa support sa channel. Thank you.